mag-secret file, ay ilike mo muna ang video na to at mag-subscribe na sa aming YouTube channel. Don't forget to click the notification bell para hindi ka nahuhuli sa latest episode ng DJ Rocky's Secret Files. And now, it's time for DJ Rocky's Secret Files with Jello. Hi DJ Rocky at DJ Jello. Gusto ko lang ibahagi yung ginawa ng boyfriend ko na hindi ko makakalimutan habang buhay. Itago nyo na lang ako sa pangalang Freya. At ito, ang aking secret file. Bago kong boyfriend si Ethan, mag-aapat na buwan pa lang kami. Kaya hindi ko pa masasabing kilalang kilala ko na siya. Pero isa sa mga nagustuhan ko kay Ethan ay ang kabaitan niya. Pagiging makuwela, hindi boring na kasama. At oo, yung itsura na rin niya. Cute eh. Hindi siya yung type ng guy na may abs. Pero kapag tiningnan mo yung itsura niya, masasanay ka na lang din. Magugustuhan mo na lang. Kidding aside, cute si Ethan. At may pagka-bubbly ang personality niya. At doon siguro niya ako napa-oo. Parehas kaming contractual personnel sa isang government agency. Halos magkasabay lang kaming nagsimula last year. Ang hirap kasi ngayong makahanap ng regular position sa gobyerno. Kaya eto, ginagrab na lang namin ang anumang opportunity na meron. So yun na nga, nag-start kami bilang office mates. Same department kami. At karamihan sa mga katrabaho namin ay mas matatanda sa amin. Kami lang ang medyo bata-bata pa dahil parehas kami ng edad. Kapwa single, kaya kapwa rin tampulan ng mga tukso. Ganun talaga siguro kapag baguhan. Sa paglipas ng panahon naman, unti-unti kong nakilala si Ethan. Kung anong klase siyang tao, anong work ethics ang meron siya, at kung paano niya tratuhin ang mga lumalapit na kliyente sa tanggapan namin. Napansin ko na kalmado siya. Magaling sumagot sa mga tanong ng mga kliyente. At magalang. Marunong din siyang rumespeto sa mga nakatantandang empleyado. Lalo na rin sa mga supervisor at boss namin. Hindi rin siya mahilig magtambak ng trabaho. Lagi niyang tinatapos ang mga kaya niyang tapusin within the day. Ayoko sanang ihambing siya sa sarili ko. Pero ako kasi medyo detail-oriented din ako at sigurista.
Kaya mas mabagal lang ako ng konti kay Ethan. Pero parehas naman kaming nag-e-excel sa trabaho. Hanggang sa nagkayayaan kami isang beses na sumali sa isang dance contest para i-represent ang opisina namin. Kami ni Ethan ang tumayong choreographers ng grupo namin. Dito rin nagsimula ang pagkakaroon namin ng magandang ugnayan na lalo pang gumanda noong nakaraang Pasko lang dahil naging kaming dalawa officially. Actually, DJ Rocky at DJ Jello, walang ligawang nangyari. Halata lang talagang may mutual understanding na kami o yung tinatawag nilang MU. Kaya hindi na namin pinatagal. Nilagyan na namin ng label ang relationship namin. Kaya hindi man kami pinalad na manalo sa dance contest, sinuwerte naman kaming maging premyo ang isa't isa. Fast forward. March 14, Sabado. Birthday ko. Nag-e-expect ako ng birthday greetings mula kay Ethan. Siyempre, sa kanya muna. Kasi boyfriend ko siya. Nag-good morning naman siya sa messenger. Ako rin, nag-good morning. Naghihintay ako na batiin niya ako. Pero DJ Rocky at DJ Jello wala. Nauna nang bumati yung iba naming kaopisina dun sa group chat. So ang ginawa ko, inisnab ko itong si Ethan. Hanggang sa nakatanggap ako ng mensahe galing sa kanya. Sabi niya, daan ako ng 10 a.m. sa inyo. Tambay mode. Nag-reply naman ako ng okay. Eto na. Saktong-sakto. Dumating si Ethan ng 10:00 ng umaga sa bahay. Walang dala. Oo, DJ Rocky at DJ Jello, wala siyang dala-dalang kahit pagkain o drinks. Yung bang parang ordinaryong araw lang sa kanya. Pero syempre, pinatuloy ko pa rin siya sa bahay. And deep inside, inis na ako kasi he's acting like ordinary day lang yun. Yung bang parang wala siyang ka-idea na birthday ko noon. But still, sinakyan ko lang siya. At nagpretend ako na ordinaryong araw lang din talaga ang meron. Ang mas nakakainis, DJ Rocky at DJ Jello, etong si Ethan, umupo sa sofa at panay cellphone. Pindot ng pindot sa cellphone. At kitang-kita ng dalawang mga mata ko na kanina pa siya may kachat. At hindi ako pamilyar nun sa pangalan ng kachat niya. Di tinanong ko kung sino. Basta raw. Mahigit 1 oras na nasa sala siya, puro cellphone lang ang hawak niya, tapos pangiti-ngiti pa, tapos patawa-tawa pa. Ako naman, halos mangiyak-ngiyak na kasi inis na ako eh. Yung bang parang wala siyang planong gawin para sa birthday ko. At dahil na bad trip na ako sa kanya, di sumabog na ako. Naggalit na ako. Ethan, ano ba? Birthday ko ngayon. Ba't parang wala lang sa'yo ang araw na to? DJ Rocky at DJ Jello.
Nang makita ko ang reaksyon sa mukha ni Ethan, hindi ko agad na-imagine ang mga sumunod na nangyari. Gulat na gulat ako. Biglang hinawakan ni Ethan ang kamay ko. Literal na hinatak ako palabas ng bahay namin. At sinabi niya sa akin, alam kong birthday mo. Sumama ka sa akin. Hindi na ako nakapagsalita pagkatapos niya akong i-quote-unquote. Instead na mainis ako sa kanya, kinabahan na tuloy ako. Tinanong ko siya, saan tayo pupunta? Ang sagot lang niya ay, basta. DJ Rocky at DJ Jello, bigla akong nakaramdam ng guilt. Kasi feeling ko, nagpaka-VIP ako ng konti. Pero biglang nawala yung guilt ko nung sinabi niyang, akala mo nakalimutan ko, no? Napangiti na lang ako ng bongga noong sabihin niya yun. Sumakay ako sa motor niya at pumunta kami somewhere. Tanong ako ng tanong kung saan kami papunta. Pero paulit-ulit lang niyang sinabing, basta. Kaya hindi na ako nangulit at nagtiwala na lang ako sa plano niya para sa akin. Maya-maya, nakita ko na may 2 motor na nakabuntot sa amin. 2 office mates namin ang sumusunod sa kung saan kami papunta. Maya-maya, dumating kami sa tabing dagat. Ang daming naghihintay doon. Office mates namin, mga pinsan ko, mga piling kaibigan, at ilang miyembro ng pamilya ko. Doon na nila ako kinantahan ng happy birthday. Sabay abot sa akin ni Ethan ng isang malaking bouquet ng bulaklak. DJ Rocky at DJ Jello. Naluha ako. Naluha ako sa gulat kasi wala naman akong ine-expect na ganong klaseng sorpresa. Lalo na't inorganize pa ni Ethan. So tinanong ko siya, gaano mo to katagal na pinlano? Hindi naman ako nagdedebo ah. Sagot na lang niya sa akin. Sabihin na lang nating pinaghandaan ko ang araw na to. Kasi eto ang unang birthday mo, nakasama mo ko. At gusto ko, bawat birthday mo, memorable. Yung hindi mo makakalimutan. Kasi mahalaga ka sa akin. At mahal kita. Namula ako sa mga sinabi niya, DJ Rocky at DJ Jello. Kinilig ako. Napakasaya lang nung birthday ko. Akala ko talaga, wala na siyang gagawing effort eh. May surprise lang pala siya sa akin. So kumain na kami, naligo sa dagat, naglaro ng games. Yung bang parang team building ang nangyari. Nagkantahan pa at nag-inuman hanggang gabi. Wala akong masabi kay Ethan kundi salamat lang. Salamat. Dahil ginawa niyang isang napaka hindi malilimutang araw ang 24th birthday ko. Pagkatapos ng birthday ko, nagpatulong ako kay Ethan na magpa-blowout para sa mga kaopisina namin pagsapit ng Lunes. Para naman mabahagian din yung iba naming katrabaho na hindi nakapunta sa surprise birthday celebration ko. Buong-buo pa rin si Ethan na tumulong sa akin. Talagang wala akong masabi. Magaling siyang magplano. Medyo ilang buwan pa naman ang bibilangin bago yung birthday ni Ethan. At balak ko rin siyang sorpresahin. Hindi ko pa alam kung paano ha. Pwede kayong mag-suggest. Pero ayoko ring makalimutan niya yung sarili niya.
Hindi naman dahil sa gusto kong quits lang kami. Pero deserve niya na mapasaya ng bongga. Kasi napakabuting tao niya. Kaya ngayon pa lang, aagahan ko ng makipagkonsyaba sa mga kaibigan namin para sa birthday niya. DJ Rocky at DJ Jello, simple lang naman itong secret file ko. Pero sana, nakapaghatid ako ng ngiti at kilig sa ating mga kabisyo. Hanggang dito na lang po. Muli, ako si Freya. At ito, ang aking secret file.